Reynaldo Rey Fiesta Sentenciador Award Search for $1 Million Amazing Story 2025. Dito'y Lagkip Di Napalabas. Bastos! Ah, so sorry. I'm so sorry. Nakalawlaw at dalan? Apay, nadungpar nakpailan. Nakaigigan nakpay. Unang indrantam. Sorry nga rod. I mean, detext ba kita cellphone ko? Apa, imagine, dakat kalsada magmag na. Detext back ka kita cellphone mo? Sorry. Niyapay nga rod. Guwapo. Nabanglo. Very neat. Mabaling ka din nga. Awatin ti pa nagsorry. Okay na. Ore man, no. Anya pa ito naramidak. Napasama ka. Sorry, ha. It was Rafael? Segment ni Cynthia. Kat nagraip ti dakulap mi manong nemi. Maragsakan tanama mo ka, Cynthia. Imbagak te pilyado manong nemi ta sinaludsud na agam mo kayo kini Alma. May isang maestra. Manang ko no Alma nga maestra. Kitam kadlaga ya. Amo mo kiso na. Mabaling ka din nga awisan ka? No saan ka gumaganat? Saan ang adalas ka ng papanak? At mapang ko alain nga report. Mga pabisina ka? Obvious ba? Nagpindas ni Pormeo? Kas kabindas mo? Sige, na matrabaho. Mapimpilas ko man no, tapalad ta. Restaurant, tapno. Baliwan na tulahin ngayon. Baling ka di mahalat sa cellphone number mo. Ken Facebook account mo. Tatawagan ka to interview. Tayo interview ang sarsarita ta. Naitad ko nga rod manong name cellphone number ko, Facebook account ko, manong name kaya di makasubli ako nito opisina. Elena, nainlaba ko si ka. Ha? Nainlaba ko. Kahit mo masaon. Damat lang nakailaba mo. Naawan ka na kita agar-arim ka nakadado. Ng schedule na Friday evening. Agraman pa na dyan ka barangay mo nga nindensyo. Nga nilaing densyo, kadagupan nga agar-arim ka, kahit nilaing densyo ti saan nga college graduate. Nakatugak nga mumon. Wen, nitala nga na mamok. Rafael tinagan na. Ngayon labak kang kawanan siya ka. Uy, nga magananad ka. Cynthia, hanggang agibasar laing iti pamarang nga langa. Kadi? Una niyo, nasingbat matilangan na. Guwapo siya, very neat. Nga arwat, kan nabanglo. Guwapo. Nated ko sa cellphone number ko, ken Facebook account ko. Kinakaman nung nag-friend request, tayo accept ko kasi manong name ni accept ko. Karabian na manong name nag-ring cellphone ko, video call nga dagos. Ni Rafael. Rinisip ko. Ngimsaan ko pa lang yung open ti camera. Nakasando. Nagmacho ti lang anak. Talaga gwapo. Nagpintas ti pereng na. Ay, Cynthia. Paki-open na camera, please. Sige, open it. Nemi di open it manong nemi inlingid ko nga dagos itakyag ko iti barokong ko. Gabot na nakabado akong pagpaturog. Wow. Nabimpinas ka manin. Ngamapi nga, adakal kalubam. Amon kalubang pa. Kababayin mo. I love you. O may kantuman ng pasyarin na balayo. Tapno, may bagak dito ti I love you. Ken ba mali siguro ng aklunan na kasigod. Gabota,
ita laing nagsasalita tayo malim makita kon ka iti matam nga siyak batilap mo, di ba? Agbagi ta, napintas ka, ken kwapo hag. Di mo ka disalutsudan no, the boyfriend ko noon awan. Ada ka din. Awang pahing. Ket si ka, Rafael. Ada idi, nga nabayagan ngawan. Iso ang sapsapulak nga ron. Imbag lagi din na mamuka. I love you, Cynthia. Malagad panunutak pa ya. Kinaumay ka pa dito balay. Tinaga, and schedule to you, Michael. Sika. Friday ngamin nga, agresirsiba ka na kita magpasyarahan nga. Wow. Baka siya kliti kapobriyan. Ano nga min trabaho? Online, the online business ko, nakikapay nga iti nga network marketing. Network marketing? Di ba, scam data? Naku, sakit naman. Ada scammer, ada mat saan. Na kami akit pudno kami. O rin damagam kinimanang mo. Ado di kiti kutitsyon na nga nag-imbesan ka niya. Kaya agaw awat na. Kadi, Yung naman nga nga sa mga lukoy. Kasarita ng kanupay nila kay na. Di ba? Si Man tila kay na. Apay mo, kita mamukar ni Manang. Ado ta nagsasalitaan mi manong naming imsyak naglang tinang imbaga nga kahit kunti maturog. No pa inulit-ulit na nga imbaga manong naming ti I love you kanya. Kabigatan na manong naming napanakit di balay na manang tagagarupa kami. Manang, amo ti Rafael? Tajada network marketing na. Uwen, nagamamu kami. Manang, nainlawak kang gawanan. Ana? Nagluko ka. Amo mong orditsuna? Rafael nga rod. Taga ano? Hindi nakbanda sa lutsod. Di ba? Doon kita nagbaling nga, naging investor nga cottages mo. Wine. May madalang 5 kamsang nga naaluko. Tamadimot kaya timanong mo. Amang gano'n o scammer lang. Samot nga lang ni Rafael, ti may scammer ah. Amom, ti ka maalilaw ka na iti langa. Api ka po tagwapo, very neat nga arwat, tada banglo, okay kay kuha na di ususara na nga bangbanglo, sa naisem, ang dampig sa sex appeal na. Api amom, nakita ka rin din. Kasat ko na di kiti cottages ko, in love da, iso nga naalukoy dahil nga nag-invest. Yung madalang 5 ka na kami nga saan na naalukoy. Iso nga si ka, Cynthia, saan ka alilaw? Ado na kiti alilaw. Yung kasanong harot kisot na kain labak, ganayin lab ka, bula yung ti roar nga lang ha. Iso sa po, nagadung agar-aram kang ka, nadya pa yung alilaw. Ito pa kain lamam. Samot nga alilaw wala ilamam mo Iyak po. Pili ka nga minin, kada kita agar-aram kang ka. Kasi awag ni nga Rafael ti kayat ko. Kasi ano nga din ni Densyo? Allah ni manang ni Densyo lang ti sa nga nakapag-graduate. Sakit ibagang mga isot kayat ko. Nagpapada ka lang kadatatang ginanan. Amom una yun ni Densyo kapag tagkakalugaran tayo. Awan madi nga bisyo na. Sa nagagat isuna at the farm na. Anya palat kahit mo keng kuha na. Basta. Dadya nga Rafael ti kayat ko. Ulitak man nga baga keng Cynthia. Saan ka kumapaal alilaw kapulayang itilanga. Papagayam tingkay ng ikan ket sumagmanulay nga paset. Iti pagkasalitaan ni Cynthia. Iti programa tayo nga lagip kinapalabas. Nagtultuloy nga Reynaldo Rey Fiesta Sentenciador Award Search for $1 Million Amazing Story 2025. Babaen ka ni Reynaldo Rey Fiesta nga da iti Honolulu, Hawaii. Ket no kas pagarigan papagayam ta adda ka itang madamang agbuy-buya. Iti daytoy nga live ko, iti page ni Paring Ray, paki-share ya. Paki-share please. Sharing is good. Ket paki-like you pa ket kas pagarigan ta sa ka pa nga nakapalo
iti page ni paring Ray nga Ray Fiesta Sentenciador Award. Pakipalo please. Ket no upload to nato nga video iti YouTube channel ni paring Ray nga Reynaldo Ray Fiesta Sentenciador Award. Search for $1 Million Amazing Story 2025. Paki-share, paki-like, ken kastamoten nga ag-subscribe kay kuma. Please, ayawan latap. Nung di kasta, amin nga may upload iti page ken YouTube channel ni paring Ray, sumrek ka dikiti notification nyo. At syempre, makabuya yo dikiti amin nga may upload nga YouTube iti page na ken iti YouTube channel na. Gabutan natin tuloy nga Reynaldo Ray Fiesta Sentenciador Award. Search sa $1 million Amazing Story. Ket darakkel na kita agur-uray nga premyo nga na kita mangabak. Okay ba? Inakto i-share ti lagi piti palabas in 12:30 tapno mangigyon to ti pakabuklan iti the whole nga istorya ni Cynthia iti Ilocos Norte. Darakkel na kita premyo ko na kita. Gabot malaksid ka na to'y weekly and monthly prizes. At agur-uray ka na kayong 50,000 pesos no na kayo ti mapiling grand winner. First runner-up, 30,000 pesos. Ken kasama 10, deto'y second runner-up, 20,000 pesos. Ken second na yan. Third runner-up, ken 10,000 pesos. Sa adamay sa special award nga umawat iti 5,000 pesos. Kaya kayo tiyo, no adda ka nga dumdumungi ita, agbibuya, kita adan ka iti success story, naibalagyan di pakasalitaan ti pamilya. I-computer yo, sa'yo isend iti email address ni mo tibiya nga nemiruiz@yahoo.com, uno saan kat nemiruiz123@gmail.com. No saan nyo matakamailan nga isurat, nabalimot nga siya, ti mga interview ka na kayo. Tawagan na lang iti cellphone number 0949-876-7682 and 0949-876-7682 tapos siya timang interview ka na kayo. Agas iti arameda na ginitaduma nga agpapa-interview ket kayat na nga talagang mahilagip ti napalabas ti pakasalitaan na nga success story. Sala nga gapot adda kita premium aguro ay nga darakkel kayat dapat nga share tinapindas nga pakasalitaan da. Seknan, iti true to life success story, pawagayam. Okay nga rad, aging kati sa bali pa yung video, nga yung kaito masarakan, wano mabuya, iti page ni paring Ray, kaya takikita tayo tumanin. Kablawan tayo man dikitikan kanahin nga mangilalike. Dato'y page ken YouTube channel ni paring Ray, kas ken ni Rolly Tayawa, ni Herminia Aspili, Eufemia Rivera Real, David J. Alumay, Halpak, kasamtang ni Jeff Agasid, J.R. Sampayan, ni Gigi Lucas Ancheta, Tessy Dasalia, ni Arlene Tolero Soberano, samantang ni Sierra Keds, ni Comandre Loren Alegre, di Kanlungan Sanchez Mira Cagayan, agramo metan siyempre ni Mr. Aurelio Fiesta Jr., ni Fred Ruiz, ni Aileen Guanyas, ken ni Elsie Marcos. Okay, kingati sa balin tumanin nga video, ngayon tayo pagkikitaan. Again, siyempre, ni Manong Yuan Nemi Ruiz na ito. Salamat.